Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on Latex. Sa previous video ay finormat natin yung mga math expressions, symbols, and equations dito sa document natin. Sa video na ito pag-aaralan natin kung paano ba mag-insert ng image. Bago tayo mag-insert ng image ay dapat yung tandaan na para madali mag-insert yung image ninyo o yung picture ninyo or yung diagram ninyo ay nasa loob dapat ng folder kung saan nakasave itong inyong LaTeX document. So, bigyan ko kayo ng example. This is my folder, no? Kung saan nakalagay yung LaTeX document and yung image na gagamitin ko ay yung shaded area. Kagaya nung ito no, sa final output. And kung mapapansin ninyo, yung folder, meron siyang 5 files. No? Automatic ito no, na pinoproduce ng TechMaker. Pag gumawa ka ng isang LaTeX document, nagpo-produce siya ng 5 files. No? Yung mga ibang files, hindi naman yan ginagamit. Bali, ang ginagamit natin itong .tex. Ito yung text file natin. Nakikita niyo dito. And yung PDF file. So, yung PDF file, ito yon. Pag magpiprint kayo, ito yung kukunin nyo. So, ito yan. Hindi kasya sa screen, pero yan. Okay, so yan yung kukunin nyo pag kayo ay magpiprint na ng documents. No? Okay? So, paano tayo mag-insert ng image, no? Una ay dadagdag tayo ng /use package tapos graphic x. No? Para saan yung command na yan? Now, lahat ng mga commands sa LaTeX may sarili siyang package, no? Yung ginagamit natin kagaya ng enumerate, naka-default na siya, no? Pero hindi lahat ng command ay nandun mismo sa default ng na package, no? Kung gagamit tayo ng ibang commands, dapat i-call natin yung kanyang package, no? So dapat i-load natin siya. And to load the package, you use the /use package command. So pag na-load na natin yan, gagamit na natin yung include graphics command para ilagay yung image. No? So, saan nga yung ating image? I think nandoon yun sa part 2, di ba? Yung find the area of the shaded part. So, dito natin ilalagay, /include graphics tayo. Yan. Ang scale natin ay 1. 1 means kung ano mismo yung size, yun yung ilalagay natin. And yun nandito ay yung file name, yung shaded area.png. So, be careful kasi tignan nyo yung ating extension name. We have .png. Hindi kasi lahat ng graphics ay PNG yung extension name. So, dapat alam nyo rin. Minsan JPEG, no? O JPG. So, dapat tignan nyo yung file nyo. Okay, so check natin. Let's run. Okay, so ito siya. Malaki siya, no? So kung gusto nyo, pwede yung liitan. Ilitan nyo yung kanyang scale, no? Giging 0.4. For example. Okay? Okay, ito na siya. 0.4. So, una, uulitin ko, maglo-load tayo ng package, use package graphic x. And gagamit tayo ng /include graphics command. Now, hindi lang yan yung mag-load ng graphics na maraming command. Depende sa package na gamit niyo. Pero I think ako, ito yung ginagamit ko kasi madali siyang gamitin. Okay, so siguro bago tayo mag-end, may nakalimutan yata tayo dito, no? Yung sa number 2. Ay ayusin na natin yung ano nito, yung equations.
So, lagyan natin ng dollar sign and then exponent and then square root. I think 3 lang yung naka-square root dyan. Okay? And lastly, check natin. Okay, yung x yata. X-axis pwede rin natin lagyan. Yung x sa x-axis pwede natin lagyan ng dollar sign para maging ano siya. Now, lastly, dun sa prove identity, prove the identity, ay hindi natin yan na iniwan ko na ano yan na exercise sa previous video. So gawin na rin natin dito, no? Cosecant x divided by cosecant x minus sin x equals secant squared x. So gagamit tayo ng fraction. That's cosecant x backslash. Tapos, yung denominator ay cosecant x minus sin x equals secant squared x. Okay, so, I think that's it. O, ito na siya.